guys, muling nagbabalik si Jenny Unni para sa isa na namang kababalaghan. Charot! Siyempre, para sa isang quick and easy dessert. Big shoutout nga pala sa aking not so little boy sa pag-voice over sa mga punchline ng mga teddy bears kanina, kaya't medyo walay. Super init ngayon guys, kaya gagawa tayo ng pampalamig. Kasing lamig ng pagtingin sa'yo ng jowa mo. Char lang.